Ang ganda. Count up tayo. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Sony at saka sa Canon. Oh, LED no. Ito yung pang cob light. So pinapasok na kami basta meron ka ng login. Pasok agad. So nandito na kami sa pangalawang building. Pag yung ano natin lens. Yung first floor din ito ay puro laptop yung tinitinda. May mga second hand, may mga brand new. Ito kasama ko si Gerald. Ito yung tour guide ko kasi mukhang Chinese to eh. So nag-akit na lang kami sa hagdanan. Pares lang naman yan. Dami dyan, no? Mga tongsi-tongsi. Charger. MI band, oh. Tripod. Ring light, oh. Ito, no? Ring light. Ganyan. LED pala to, no? Vlogger ito. Vlogger na. Yung presyo dun sa kabila kanina is 9.8 ba? 9.8 yata, around 9.8. So dito ang Rode mic is 8,500 lang. So mas mura dito kaysa dun sa kabila. Tapos yung Sigma lens nila is 10.6 ba o 11.6? 11,600, no? Tatanong pa tayo dito sa kabila. Dito. Dito ako bumili ng ano eh. Uy, Hero 10, oh. Hero 10. Hi. Ito. How much this? Pro Plus. Pro Plus. Yeah, Pro Plus. Okay. 你去过的吧？我摸摸。8,500. The same lang, no? Yung isa yan eh. Ito. So dala din ni Gerald yung camera niya. Palalagyan niya rin ng glass protector. So ito, masaya na rin ako kasi meron ng glass protector yung $200 din ba yan? Kuya, yung 200 na. galing. Very basic. Ito yung ano, kaparehas ng DT dual mic, harap likod. Ah, may selection din, oh. Wala 2 kind. Ah, dead cat, no? So parang kukunin ko na yata din to. Uy. Kaso wala pa tayong Sigma lens. Yung problema natin.
Ganda. Tropas. Profes. Umayo professional eh. Okay, okay. Yung road mic, tinatawaran natin 8.5 yung presyo niya. Sabi ko baka may discount. 8.9. Mayo? So mabait dito. Binigyan niya ako ng discount una, 8.4 na lang. So sabi ko lagi ako dito bumibili. So ngayon 8.3 na lang. So okay, I will take that. So ayan na, kinuha na natin yung bagong road mic. 1, 2, 3. Count up tayo. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Meron naman yun dito ang nilalagay. Yung mount. Dito, naka-mount Bibili ka ng dito. ano? Oo. Umabot ng 25,900. Wow. Pero ka na kasama. Anong pangalan yan? 1, 2? Mataas no? Mabigat? Ano? Yan ito no? Isa pa. Meron pa isa pa. Maliit lang no? Ganyan ka lang. 小天长吗？看看哦，帅哥，问看哦。 So naghahanap kami ng hardware kasi kailangan kong makabili ng 110 220 volts to 110 volts converter. And nakabili na ako ng road mic. Ang problema ko na lang yung Sigma lens. So ito yung Wala ibang ano? sasaksak mo dito. Wala iba dito. 220 to. Pero syempre yung input. Kaso bilog yung dulo. Bibili ka na ano? Hindi pwede. Ang dami mong ipagkoconnect-connectahin. Oh, mga ring light oh. Oh, LED no. Ito yung pang cob light. Oh. Nagbabago-bago no. Ah. Ito naman kami nagtatanong. Ito. 220. Yung ano? Eh, bilog din eh. Ano ba yan? So halos karamihan ng mga tao dito puro businessman. So kaya kami naririto. Eh parang businessman na rin kami. Feeling businessman. So lahat ng mga nagta-transaction dito more on yung mga buyer na ano pangmaramihan. Kasi mura nga yung mga item. Nakakailang balik na rin ako dito. Puro bibili ng gadget. Maulan sa labas. So papalabas na kami. Wala kaming nabiling lens, yung Sigma na gusto ko. Mali kami ng pinuntahan para doon sa ano. Doon naman kami lilipat sa camera street. So sigurado doon, lahat ng lens nandun. So i-google ko na naman yung camera street, tapos ipapakita ko na naman sa taxi. So ganun lang yung maggala dito. Camera street. Always hanapin mo lang kay Google Map. Ay kay Google Map na. Pwede kahit kay Google or kay Google Map. Basta makita mo lang yung may sulat mo lang ng tama yung lugar. Camera street. Camera
So dito na kami napunta sa bagong ginagawang mall. Hindi ko alam kung anong mall to. Basta nag-aabang kami ng taxi dito. Lilipat nga kami doon sa Camera Street. So kailangan kong mabili yung lens na yon kasi dream come true yun. Tingnan na natin kung makakapara to ng taxi. Oh, galing oh. So nakapara na siya ng taxi. May tubig. Lopan. Yan siya. So pinakita ko lang kay Lopan tong address doon sa baba. Tsaka yung together ng mga picture. Basta yun na yun. Alam na daw niya.